Welcome back mga kachapsoy! Nandito po tayo ngayon, babiyahe po tayo papunta na Katarman, Northern Samar. At yes yo, kasali po tayo doon po sa mga nagkakagulo. Makikigulo po tayo doon po sa insentibo na ipinamimigay ng Division of Northern Samar, ang tinatawag na SRI para sa mga guro. Ayan, good morning. So nandito na po kami ngayon sa bulwagan ng mga guro para po sa release ng SRI. So, ayan, marami na pong tao dito. So, ngayon po ay 4 o'clock in the morning. So, marami na pong tao dito. Ayan sila. Hi, hello. Nandito na po kami upo sa bulwagan ng mga guro. Bulwakan ng mga guro. Nandito, nagsasalwaka po ang mga guro dito. Mag-hi naman kayo dito. Mag-hi naman kayo mga ma'am sa bulwakan ng mga guro. Ayan, nagbubulwak po dito ang mga guro. Ayan po sila. Thank you. Mga aaluhin pala ang mga guro dito. Ayan, 15,000 po ang ma'am na yan. Yan pa mga magpaki-15,000 na mga guro. Ayan o. Mga aaluhin pang mga yan. Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa loob po ng Division Office ng Northern Samar sa harap ng bulwagan ng mga guro kung saan nakapila na po sila. Yes yo, dahil maaga pa po magre-release na po mamaya at marami na pong mga tao. So ayan, matyaga po silang nakapila dito. Hi! Ito po ang ninang ko. Maki-15,000 po ito pero hindi po sa akin nagbigay ngayong Pasko. Ta naman, Mr. Maestro. Tayo, mabaysay ba kami doon? Actually, magbaysay na kami didikan. Haggard. Ako din nakakailangan si Tungkay. Kay pangangaranan ko ka din nun pag-edit ko. Pareho tayong burod, ma'am. Nakaburod man. Tatlong araw na pong ipinamimigay ang insentibo na SRI para sa mga guro ng Division of Northern Samar, kung kaya nandito po ang inyong Maestro Waray dahil ngayon po ang ating schedule. Day, ibibidyo ka na, kabahang ka. Hindi ka mapila. Yato din doon last. Hala, hoy, edi pagsingit. Wala ka karapatan, mapriso ka. Hi. Ngayon po ang pangatlong araw ng release ng SRI at yung dalawang naunang mga araw ay may mga agam-agam na narinig tayo mula sa mga guro na kesyo daw hindi po naging maayos, pero sana naman po ay maging maayos po sa ngayon kung totoo man pong hindi naging maayos sa mga unang mga araw. Huwag kayong maingay, ito yung mga klase kong may banius pang papel sa akin. Ayan, nandito po ang aming Schools Division Superintendent na si Ma'am Lani Cervantes. Napakahusay po niya dahil nandito po siya nakaantabay po sa kaganapan po ng release para po maging matiwasay ang lahat. Grabe, ang galing po ni Ma'am. So, ano kita priority lane for the senior citizens as in visa, lactating mothers and pregnant ang nasusong pagkatatay. Nakaburod! Napakabait po ng aming Schools Division Superintendent at dahil sa kanyang mababa at malumanay na boses, napahinuhod po niya ang lahat po na pagod na po sa pagpila at sa pag-antabay dito po sa nagaganap na release ng SRI. Ayan, mabuhay po kayo Madam Schools Division Superintendent. Ayan, nandito pa rin kami ngayon sa pila. Paano ba naman pang milky meal ako. At ayan, naka-smell sila oh. Grabe, naka-smell sila dahil mas nasa unahan sila kumpara sa akin. Ayan oh, ang dami pong tao. Dito lang po yan sa loob ng bulwagan at marami pa po yung mga nasa labas. Karamihan po sa mga nandito ngayon ay katulad ko pong wala pong agahan dahil syempre
wala pong pambili. Hayayay. Ayan. Malapit na pa kami doon sa gintong kamay na nagbibigay ng salapi. Ayan. Naging matiwasay naman po sa kabuuan ang release ng SRI dito sa amin. At syempre, shoutout po at mabuhay po ang pamunuan ng Schools Division of Northern Samar sa panguna po ng aming Schools Division Superintendent at sa lahat po ng mga taong nasa likod ng SRI release na ito. Ayan po sila. Mag-hi naman kayo, hoy. Huwag ka nang aaluhin ka pala. Ano ba yan? Sino yan na pinaka-shoutout mo? Shoutout po kay Kuya Dudsman. Andun po siya sa Ombudsman. Ay, sa Qatar. Samantalang kami... Saan? Sa Macau? Sa Macau. Pambuhan. So, shoutout po sa asawa ni Ma'am Annalisa Mamusto na nandun po sa Macau. Ayan. So, nasa priority lane po sila. Syempre, pagkatapos makakobra, uwi na kaagad, mahirap nang mahold up.